Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is Otoboy Zone. So mayroon tayong gagawin ngayong diagnose Toyota Innova. So ang problema nito guys ay inakyat lang daw doon sa bundok at pagbaba yun nga mahina na tumakbo. So may possibility daw na transmission ang nasira. So pinalitan nila ng fluid. Pagpalit ng fluid, dahil ang akala nila fluid lang ang problema, yun nga, ayaw pa rin gumana ng transmission, ayaw pa rin tumakbo. So yun yung last na ng driver. So ngayon balak ng driver na ibaba yung transmission, pero nag second option sila, pinadiagnose muna sa atin. So nakatingga na to guys ng ilang buwan dito. So ang first step natin ay babasahan natin muna ng fault code, kaso low bat yung battery. So yun, antayin nyo lang guys yung video. Visit po? Ha? Kenapa? Warm up. Ayan, so naman ipapasunda na yun. Dili mo kuan? Charge? Ha? Dili ka mo charge? Charge? Dili. Dili mo charge? Dapat 13 yun eh. Kasi ang alternator na yun. Okay. Ano rin to? Dati ang kuan yun. Dapat mo charge yun. Ano ba? Ito. Nangyari? Hindi sira mo sila. OR, yung luma, yung 26 pa, kaya yung pagpingin niya, sinabi ni penalty. Kasi tinignan ko na kasi nila, yung bilis na yung OR. Doon pala kasi sa OR, nalalaman na kasi yung penalty or hindi. Eh,
Kaya magawa siya? Hello? Hello? Narinig ko mo. Diyan, ganun tayo na ulit. Diyan ka na. Matry. Ay, baba mo? Yeah? Oo. Oo, pwede. After ka na. Saya na ligid yan. Oo. Ito, pwede na ito ng taon. Baba naman sila. Flat. Flat. Kulang sa hangin. Sabit na lang mo niya. Sabit sa kon. Kahoy. Magtuyabi. Sir, yabi ko no.
Yung kon dito, ako na iba. Ay. Katikas ya no. Di ba ni Joy atras, Hmm? joy atras pero yung Yay, abante lagi. Yung mag-engage. Di ba ni total expenses mo after 31,000. Oh, nasungag mo sa likod. What if yung instrumental panel mo? What if yung instrumental panel mo? Clutch. Ato computer box? Kita rin.